Ito ang my birthday. Ito yung makeup artist. Ayan. So, tayo. What's up? Ayan, so sabi ko nga, ay susundot tayo ng ilang reps of workout for today para, since birthday ni Ken, may mga food trip tayo. Dapat i-take advantage niya na mag-workout sabay lamon para pumasok sa mga muscle natin. Alright, let's do this! Ayan guys, so ang gawin natin ay shrugs lang tayo, saka onting shoulder raises. A few moments later. Uy, at nandito na naman yung SM bonus sponsor. Baka naman SM. Ayan, so simulan natin, papakita sa inyo yung ginagawa. Nakapag warm up na ako ng konti. Kunting pawis-pawis na. Okay, so let's get to it. Magko 5 sets tayo dito. 1 warm up set, tapos 4 working sets. Let's go. So ano nga ba nakuha nating benefit pag nag-shrugs tayo? First, yung grip, yung forearm natin, strength, yung dito, pati yung core natin, nakakatulong rin siya. At ngayon naman, meron tayong mga water jogs. Yan yung gagamitin natin para sa mas mabigat na weight, para mas ma-activate natin yung traps natin. Don't forget to subscribe, guys. Like, subscribe, click the bell button, and of course, lagay kayo ng comments nyo sa baba para sa ideas, thoughts, and suggestions nyo. And of course, stay tuned para sa mas maraming content. So let's go, second set. Para sa third set ko, ang gagawin ko ay yung blue muna na mga water jug, tapos susundan ko ng super set ng yung SM bonus na gala. Okay, sundan na natin. Let's get to it. Third set. Sundan agad natin itong mga SM bonus dyan. Let's go! Ayan, so fourth set na tayo. Same combination. Una yung jug, sunod yung SM bonus. Let's go! Yes! So, nalagyan natin ito. Ayan guys, so tapos tayo sa shrug
At sunod naman tayo, punta naman tayo sa sunod na workout natin. Para sa sunod na workout ko ay, so dito tayo sa SM bonus. Gagawin ko ay, silahin ko siya pataas. Wide stance, silahin ko siya pataas. So ang benefits niya ay aside sa shoulders, gagawin siya sa traps. Let's go! Gamit yung yan. Pagkatapos natin gawin to sa next set ko ay ito. Tulad ng movement kanina. Susundan ko agad siya ng dalawang blue na jug na shrugs. Let's go! Ito. Let's go. Ilang reps lang. Okay. So we're on our last set para sa ganung movement. Dalawa na yung gagamitin ko. Siyempre progressive, lagi pabigat ng pabigat. So, let's do this. Siyempre, importante lagi ang superset. Susundan ko ulit siya nung isahan lang. Sige. Soup. Wow. Alright. Iba na naman yung orientation natin. Dahil gagawin ko yung gamitin ko na naman tong dumbbells na to. Simulan natin sa mas magaan. Start na tayo sa 5 pounds. Warm up lang. Let's go. Nahawak ko dito para may support ako. Kabila naman. Yan. So, of course, lagi tayong mag-progress. Yung progressive overload na tinatawag. Palitan natin yung 5 ng 2.5 ng 5 pounds. So, mas mabigat na siya ng 2.5 sa kanina. Pahinga lang tayo ng mga 30 seconds to 45 seconds, tapos sundan agad natin yung set gamit yung dumbbell na yan. Lateral raises para yan. Ito sa shoulder natin. Ano yan? Ito. Okay? Alright. Let's go. Ito na tayo 7.5 pounds. So ano naman para mas kita nyo. Yes. So, just a reminder, pag nagla-lateral raise, mas magandang hindi ka lang A to B, from A to B, or from A to B to A, balikan lang that
Squeeze ka ng onte, maramdaman mo. Parang may naipit or whatnot. Or umiinit siya, dahan-dahan. Kontrolin mo siya baba. Yun yung tinatawag na eccentric. Like ito, eccentric part ng workout. Search yan sa YouTube para mas ma-enlighten or mas maintindihan nyo. Wow, sundan na natin. Ngayon ay 10 pounds na siya. Let's go. Hindi mo kailangan sobrang bigat agad. Actually, pwede kang mag-start kahit ito lang. Mararamdaman mo na yan. Yeah, let's get to it. Unahin ko naman yung left side ko. Let's go. Ngayon, susunod ko siya ng combo na mataas. Wow! Right side naman tayo. Sundan natin ang pukul kanina. Wow! Ayan guys. So, hindi ko na siya lalagyan nung ito. Hindi ko siya dadagdagan para sa lateral raises na yan. Pero dadagdagan natin siya ng ilalagay na natin to. Meanwhile. So, meron na tayong 15 pounds ulit. Tapos gagawin ko yung the movement. Kabila din. 12 to 15 repetitions or 10 to 12 reps. Let's go! Alright! Kabila agad. Let's go! Yes! Ayan guys. Tapos na ang shoulder workout natin. Pagkatapos ng sunod kong gagawin. After nun, gawin ko lang yung ginagawa ko kanina. Gamit tong SM bonus na sponsor sa atin. Let's go! Kaya pa yan! Kaya muna 5 seconds. Tapos, burnout ulit tayo. Of the failure. Let's go! Ayun! Woo! So yun guys, kaya natin to. Tapos na ang shoulder routine. Basic lang yan. Actually, may iba pa akong ginagawa pag nag-shoulders. But for now, yun lang muna yung gagawin ko. Huwag kalimutang mag-hydrate. Ano pa ba? And of course guys, don't forget to subscribe. Nasa side man yan. Like, and of course, drop down some comments para at least makuha ko yung feedback nyo, ideas, thoughts, and any suggestions na mga gusto nyo pang gawin ko. And syempre, tulad ng mga ibang vloggers, try nating sumagot ng mga questions nyo guys. If you guys have any specific questions or question and answer portion para sa vlog ko. Thank you so much for watching. Stay tuned for more videos. Peace!